Gagawa tayo ng Kamoto Butternut! Hello everyone! Kumusta? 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 Narito na naman muli ang inyong negosyo, Mami sa Bermejo, na nagsasabing magluto ka, magtinda ka, siguradong magkakapera ka! Sa so 30 days video, gagawa po tayo ng kamote, butternut. So, bakit hindi na lang donut? Bakit butternut pa? So, malalaman nyo po yan mamaya. Kaya, samahan nyo po akong magluto ng kamote, butternut. Umpisa na natin at baka umpisa na ng iba. So, ayan po. Pagkatapos ko pong hugasan at balatan yung ating kamote ay hiniwahiwa ko na po siya ng maliliit. Dahan-dahan lamang po sa kutsilyo, bakang inyong kamay ay masugat. So, after po natin mahiwa ay, ayan po, sinalang na po natin sa And then, syempre, kapag luto na ay, hahanguin natin. And then, ating itong dudurugin gamit ang tinidor. Durugin niyo lamang po. Habang mainit pa po yung kamote, mas maganda po durugin na natin para mas mabilis po yung pagdurog. Ayan po. masyadong komplikado yung ano natin. Balik ulit tayo sa tinidor. <laughs> Di bang hira po? So, ganyan lamang po mga mamis. So, after po natin maduro yung ating kamote ay... Dadako naman po tayo sa ating mga sangkap. Yung kamote po natin na gagamitin ay 1 kilo po siya. Ayan po, nadurog na po natin yung kanina. And then, yung sapal po ng niyog. Yung sapal po ng niyog ay wala na po yan gata, as in sapal na po talaga yan. Hindi po ba usually tinatapon natin yung sapal ng niyog? Ako po ay hindi ko po yun tinatapon. And then yung ating 2 cups na cocoa powder. Kahit anong buong klaseng cocoa powder yan ay pwedeng pwede po natin gamitin. Inama yun po yung ating 2 cup na sugar. Napansin niyo po yung sugar ko ay magkaiba po yung kulay. Naayon po yun sa aking kagustuhan. Asa inyo po yun. And then, yung ating 5 cups na harina. Kahit po anong brand ng harina, pwedeng-pwede po. And yung ating condensed milk, 390 gram po yan. And sa letrang o, orange. Food color po na, kulay orange gamit po tayo niyan para mas maganda po tingnan yung ating kamote butternut. Sa letrang B, baking powder. So, kailangan din po natin yan para medyo umalasa po yung ating harina. And then, sa letrang B ulit, one half butter. So, ayan. Ayan na po yung ating mga kakailanganin. And syempre, yung ating oil na ipang piprito natin. Hindi yan pwedeng mawala. Okay po mga mummies, huwag na huwag nyo pong kakalimutan yung oil. Check nyo na lang po sa description box yung ating mga sangkap. Yan. So, ngayon po ay, ang una natin gagawin ay magsalang lamang po tayo ng kawali sa ating stove. Pag mainit na, ilagay na po natin yung ating butter. Aya, so, Ayan, medyo mahirap po. Ay, tumigas po kasi siya eh. Ganyan lamang po. Haluin ng haluin hanggang sa ito ay matunaw. And syempre, yung ating food color na orange. Ayan po. Tinunaw ko na po siya before ko po siya ilalagay. And syempre, lalagyan natin yan ng sugar. O oh, di po ba mga mamis, makakatipid po tayo dito. Kaysa bibili po tayo ng breadcrumbs, di po ba? Yung sapal lang na lang niyog, di ba? Super ano talaga ng niyog. Uh, lahat ng ano ng niyog ay napapakinabangan. Kaya nga tinawag itong coconut tree is the tree of life. Oh, pa. kayo sa akin ngayon, no? <laughs> hindi naman po, halu-haluin. Haluin po siya ng haluin. Hindi po pwede masunog yung ating niyog. Kaya yung apoy po natin ay kailangang medium heat lamang po. syempre lalagyan po ulit natin yung sugar para medyo matamis na rin po yung ating niyog. So, haluin lamang po ng haluin. Huwag pong titigilan sa paghalo hanggang sa ang texture niya ay maging dry na. So, ganyan na po yung magiging texture niya. Medyo dry na po siya. So, kapag ganyan na po yung ano niya, medyo napansin niyo pong dry na ay pwedeng pwede niyo na po yung patayin. So, i-set aside na po natin yan at dadako na po tayo sa ating kamote. Yan. Wash your hands before your start. Lagyan na natin yung ating cocoa. And syempre, bawat lagay ng sangkap ay kailangan nating haluin. Next, yung ating sugar. Sugar. Next, yung ating harina. Simutin natin kasi sayang. And then, yung ating baking powder. 2 tablespoon pong yung aking ilalagay. So, kailangan po natin yan. Halo-haloin. Haluin po natin ng maayos para po yung mga sangkap ay mahalo ng maayos. And then, yung condense. Hindi ko pa po kaagad nilagay. ay I mean, hindi ko pa po nilagay <laughs> lahat yung condense. <laughs> so, ayan. Inubos ko na yung condense haluhaluin lamang po pagkalagay ng condense. And syempre, kung medyo dry pa po yung nakikita nyo pong medyo dry pa po siya ay pwede nyo pong lagyan ng water yung ating condense na lata. Kasi sayang naman po, di po ba may lasa pa yun ng condense. So, ganyan po. Kung nakikita nyo pong medyo dry pa, pero kung hindi na po siya dry ay wag nyo na pong... na po, wag na po kayo mag-add ng water. Okay, mga mommies. Yan, at dahil hindi na po kaya ng sandok ay akin ang kakamayin. Naghugas naman po ako ng kamay bago ko siya kamayin. So, ayan, nakikita niyo po yung texture niya. Ganyan na po yun, mga mamis. Natural lang po na mayroon pang buo-buong kamote. Siyempre, hindi naman po perfect ang mami niyo at mayroon pang natirang bubo. Pero nasa inyo po yun, kung gusto niyo perfect ay pwede niyo pong gagarin yung inyong kamote para wala pong naiiwan na buo-buo. So, ganyan lamang po. And syempre, pag okay na yung ating kamote dough ay atin na itong hulmahin. Gumamit pa ko dito ng 1/4 cup na measurement cup. Yan, bulabulahin, bilugin. Yan, pag nabilog na ay toy toy, butasan sa gitna. Kabilaan po yung pagbutas para po yung kamote donut ay ma-achieve natin. So, ganyan po sa pa. Bilugin. Bulabulahin. Patasin sa gitna. Tusukin. So, ayan. Pa nakukuha niyo po mga mamis. Ayan. Ayan yung ating kamori donut butternut. So, isa pa po. Siguro naman po, yung pangatlo ay nakuha nyo na kung paano gumawa ng donut. Kung paano nyo po mahulma itong donut. Yeah. Yan, ganyan lamang po. At last, natapos din tayo. Ayan na po yung donut. Bali, 37 pieces po yung aking nagawa. So, after po natin maghulma ng ating kamote donut butternut, ay magpiprito na po tayo. Iyan. Kapag mainit na po yung ating mantika, ganyan lang po yung gawin nyo para malaman nyo kung mainit na yung mantika. Lagay nyo po yung stick and then, lagay na yung ating kamote donut. Ganyan lamang po yung pagpiprito. Dahan-dahan lamang po, bakang inyong kamay ay matalsika ng mantika. So, ayan po. Agad ko po siyang binaliktad. Yung mga nauna ko pong nailagay kasi hindi po pwede natin na i-overcook yung ating kamote donut butternut. Ganyan lamang po dahil di po ba luto na rin naman yung ating kamote kaya hindi na po natin kailangan na lutuin yan ng matagal. Importante, importante po yung pagpiprito natin ay titingnan po natin. Siyempre, meron na po tayo nakaredy na pagpatitiktika ng ating donut. So, ayan na po yung ating donut. Tingnan nyo po yung pagkakaprito ko sa donut. Kaya kailangan po ay bantayin nyo po ng maigi kasi ganito po yung magiging kakalabasan niya kapag na-overcook po siya. Yan po ay sinadya ko lamang po para makita nyo po kapag na-overcook ay magiging ganun po yung itsura niya. So, ayan na po yung ating donut. And syempre, maglalagay na po tayo ng ating... Toppings. Ito po ay condensed and evaporated milk po. Pinaghali ko po sila at nilagyan ko po ng water and then nilagyan ko po ng sugar. Nasa inyo po yun kung gusto nyo pong gayahin yung ginawa ko na ito. Pwede rin pong water na lang kung medyo, kung wala po kayong istak na gatas. Siyempre, lagay lang po natin. So, ito na ang ating kamote butternut. Yan. Kaya po yan tinawag na kamote butternut dahil po yung ating sapal ng niyog ay maraming butter. Talagang lasang-lasang butter siya. And then, syempre, ang bango-bango niya. ba? Diba? Kaya tinawag yan na kamote butternut. Ganyan lamang po mga mamis. Tcharan! Ito na po yung ating kamote butternut. Tingnan naman po, ang ganda-ganda ng pagkagawa ko talaga ng masarap na amoy ko na, na amoy ko na, na amoy ko na talaga naman. And syempre, hindi makukumpleto ang ating lutulutuan kapag walang tikiman. man. Ayan na. ang bango. Shit, ang bango. Mmm, sarap. Talaga naman. Talaga naman. Kamote butter na talaga yung lasa niya. So, ang sarap-sarap niya po. Subukan niyo po itong recipe na ito. At kung nagustuhan niyo po ito, huwag niyo pong kakalimutang mag Subscribe and mag ng comment and then palike nyo na lang din po. And then syempre, hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga videos. Thank you for watching. God bless us all.